pictures from Pinterest or Google. I-save mo na, tapos punta ka ng Canva, yung app or yung sa browser, tapos dun ka mag-edit. Edit the way you like it. If you're wondering kung bakit August yung calendar ko, well, because yung July is patapos na and August is mag-start na. So, ayun na lang yung nilagay ko.
After editing, don't forget na i-save siya. Well, yung akin is in-edit ko siya sa iPad. So, ito transfer ko pa siya sa laptop ko. And, transfer ko na siya. After downloading the app, mahahanap niyo siya sa babang part. And just go explore the app. And hanapin niyo yung bagay na theme sa wallpaper na ginawa niyo.
next thing you need to download is the translucent TB.